na. Iba pa siguro di posta na yaban yung pinangan. Bakit? Anak si Dayan ba kahit? Ano niluto mo si Dayan? Tingka, kita niya na kami. Ano ba yan? Hindi ka pinagayap. Ay, ulit na. Iba pa siguro di posta na yaban yung pinangan. Tingka kita mga ni Dayan. Nangyari na si Dayan. Tingka kita niya, pili ka dyan. Kita nakakatawa na ako. Doon pa ito. Natamate, hindi na pa ipapasidan. Hindi pa sila. Nangay ang sidangan pa rin. Baga na ato. Ay. Ma. Nangay yung baga mapagpilyak na sidan tao. Nangay yung pagpilyak. Bakit? Dati lang mo pinamukit kaya ito pagpilyak tayo sa kalay. Ate, bakit isang dami ka tayo? Kasi wala ganyan yung pagpilyak kahit. Di ko na, di ba, mamon ka. Oo. Agpili ka, no, kaya't mo, timangan, Windowsan. Jai? Ang tama, ang ko yung baga nga, dati pagpili mo si Dayan. Di ko na, agpili ka. So, pinaragsahan ko na bakit ka magpilyak. Sa balang magkayam. Kaya niya dati ang Naman, kahit sa pulit yung pagpilyak nangyapa yung pagpilyak mo sa balay. So, Tinaikos mo tanong, si Jai. pili ka naman ka kung saan. Mga anak,